Inayaban ng itinano, tsaka amo pagtanagan. Nakitak anak kaskas daw ka, baybayanaw na pamating ang kalingaan. Sa dinuman pang iyong kanya itanong magnaak na ununag ngamti mapagkait isakap ipamatik pumipig sa iti presensya o Ama. Espiritu midalan ng pagkakalakap sa dinuman pang iyong kanyak itidanong magnaak na ununag ngamti mapagkait isakap ipamatik pumipig sa iti presensya